So yun mga kadagit, may paglalabanan tayo na maganda-ganda. Siyempre bago yan, shoutout muna dito sa lahat ng mga to. Nakita nyo naman yung picture, ito, paglalabanin natin. So yun, tapos shoutout dito sa mga lumalabas na to. Siyempre shoutout din dito sa pinsa ko dito, kay yan, Arnel Bautista, yan katabi ko sa picture. So, pakibasa na lang mga kadagit yung mga lumalabas dito. Shoutout din kay Jason Webb, Gagambinoy, Galamyers, Kabutogs, Saldi TV, Exotic, si Ninja Moves, at sa lahat pa ng mga subscriber natin, ng mga solid kadagit. Salamat pala kay Gagambino sa pag-welcome sa amin sa pagpunta namin sa bahay nyo. Shoutout sa inyo lahat, pakibasa na lang po yung lumalabas dyan. Yan, pili na lang po kayo kung ano mananalo dyan. Game na po natin, wala po tayong patumpik-tumpik pa. So good size tayo mga kadagit, pasensya na medyo mahangin. Good size ngayon ang paglaliban natin ito, kulay dilaw. Saka itong tigring puti. Tigring manilaw-nilaw din, game. Uy, nahuhulog. Game. Uy, harap. Pasensya na, medyo malikot yung gagamba. Mahangin kasi, hapon na. Game. Uy. Uy, talo yung tigre. Pero lalaban yan, oh. Lakas naman ng dilaw na to. Ayun, oh. Wala. Na, kadagit. Lumaban na. Yun lang pala hinihintay pero nalaglag pa rin. Ayan, oh. Uy, nanguluntoy kadagit. Pero yung tigre yan, malakas pa rin, oh. Angat natin. Ayan na. Ayun, binalutan na yung dilaw. Patay, kadiha. Nanalo pa bandang uli ang tigre. Puta edi wow! Lamang sa away yung yung dilaw eh. Kaya lang, sa kagat, lumamang yung tigre. Kumbaga yung tama ng dilaw, medyo malubha. So alam na natin kung sino nanalo mga kadagit. Nabasa nyo na rin siguro. At ang special shoutout natin nasa dulo. Maraming salamat sa inyo. Ayan po yung tigre natin. Para makita nyo po. Ayan ang focus po natin. Ayan o. Pero mahina rin siya. So nanalo pa. So yun lang, maraming salamat. God bless out. Shoutout ulit kay Arnel Bautista. Ito, yan, pinsa ko yan. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa iyo. Sharing bigay sa aking Gagamba. God bless all.